Make your own expressions. Make your own expressions. Make your own expressions. Berbuang. Hello everyone, it's me Kristiano Pablo, and welcome back to my channel. And before we start, kindly give this a big thumbs up and subscribe for more videos and click the notification bell to be notified when a new video will be uploaded. So, magsugod na ta. So, kay magkuan man, back to school naman ugma. So, dili punta magpahuli guys. Daghan kay mga YouTubers nga nagpost sa ilang mga haul, sila yung mga entry dira pa sa back to school. Kita di punta magpaulahi oy. Napog ko'y haul karon. So, this is my back to school haul. So, first stop, kani dire. This is from National Bookstore. I don't know ano nagamit ko gyapon sa cellophane. Dili naman pwede yung cellophane. Nanlan ko ang mata. Conserve para yan, mag-preserve ta sa ato ang Mother Earth kay balawe mo, you know naman, di ba? Okay, so first, ano yung mga notebooks? So actually, di man niya ako ang notebooks. Sa ko maning manghod ni nga notebook. Hindi siya ang mga notebooks. 8 na siya ka-book notebooks na. 8 notebooks na siya, dayon worth 23.75 pesos. Next, nagpalit ko bond paper. Sa short size is 24 pesos. Ang long size kaya tag 26 pesos. Next, nipalit ko kuan. Nipalit ko aning Spectra, Spectra colored multi-purpose paper. Kinagkuha ko 2 types. Kani siya more on dull colors, mga pastel. Then dili dayon mga neon colors. Each package kay worth 35.75. Next, ipalit mo kong yellow pad kay para sa mga book gamitan ako ani. Kay basig mga essay din magkinahanglan og gamit og yellow paper. So mura to siya sulod. Pero sulod sa akong National Bookstore nga cellophane like. Next, gamay ra manggug supplies ang naa dito sa kuan na sa National Bookstore. So namalhin ni dito sa expressions. Make your own expressions. Make your own expressions. Make your own expressions. Duha ka bags akong napalit dito. First, there is at the first stop, one half lang twice. Bitag 42.75. I don't know kung pwede termin nila nabot ng 75. Next, Orion's nga one half crosswise. Doon to pinang price ani. Okay. Walang kuan. Wala kung yung cover, yung plastic. Next, 1/4 cross. 1/4 crosswise ba? Ay, hindi. Bugua! So, 1/4 piece pad. Tag 21.75. Next! Pad paper Japan, intermediate pad. Tag 32.75. Next! Doha ka ruler. Brand niya ka. Sterling. Tag 16.75. Next! Panda pen. Each is 15.75. Panggawa naman ako ni pangmantini lang. Para at least na ko'y masulat sa first day of school. Next! So, money last nga item nga na-adere sa versions ka bag. Last nga item is duha ka book Dong A PT Hexa Plus Fine Liner 0.4 mm. So, this cost 19.75 pesos. So, next nga bag, book cover from Orion's Japan, 39.75 pesos. Elmer's All Glue. Yes, multi-purpose glue. This cost 41.50. Binder notebook. Denay nakasulat diri, things to do when having a bad day. And grabe ka pricing ang notebook. 219.75. 219.75. 219.75. Mahal ko siya bis. Last item din siya. Tumbler or something like that. Wala lang, nakita lang ko. Ano yung box? Evo cute. Print dayan nga best friends. Last na to mo, to siya akong mga kuan. Pang skwela, gamiton ako sa school. Next na ko ipakita is kaning mga pansuto na ako kay lagi. Tinalang pa mag-meeting sa new nga uniform sa senior high school. If wala pa mo nakita sa moving up ceremony na mo, ako rin link down below. Or ako ibutang sa somewhere. Wait, dire ba? Dire? I don't know, basta dire. Kaning I button dira. Dayon ang akong maong is only one.
So, first na kong gipalit is from... Saan yung brand? Okay, Lee. Gipalit na ko ni siya kay nag-sale. Last day na daw to siya sa sale. So, gigrab na po na ako ang chance nga makapalit. Original price niya is 1,399.75 pesos. So, pricey. So, 700 pesos na lang. Hate kin ako manggod ang quanpod pants. With choice. Palisi is palisi, guys. Mukhang yung palisi is palisi ba pagkauman. Katubi tong pa-ID, may king hangyo, ma'am. Link ko po na ako dito sa description below. Or sa iwatan. Basta. Kanipod siya na pants pod. And original price po niya is the same ra pod. Ano pod? 1,399.75. 700 pesos. So, okay ra. Pen shop. The first na kong palit dito is ang statement shirt na pump up piece. Worth 299. You are exactly what I don't need. So, second na ako napalit is relaxed fit nga t-shirt nila. Worth 499 pesos. Last nga kuan nga clothing nga ako napalit dito sa pen shop is button down shirt from pen shop. This is worth 799. Dayon last item na ako nga gipalit sa pen shop is body spray. Ganan lang ko sa yung baho. Is ganan mo masimot. Ayan mo. Mas kalasig yun! This is worth 189. Sama to siya. Dayon. Yes, okay na to. Okay na. Okay na tanong. So, thank you guys. That's all. Thank you. And if you like this video, kindly give this a big thumbs up and subscribe for more videos. And click the notification bell to be notified when a new video will be uploaded. Freely comment down below and share this video to your friends. And don't forget to follow me on social media accounts at Kristiano_Pablo. Again, this is Kristiano Pablo saying nga yung problema ang problema. Una-una akong sa mahimong solusyon, ana. Smile good dapat happy lang, di ba? See you in the next video. Adios!